to yours. Life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again. Shaboom, hello, me again. Oh, life could be a dream. If I could take you up in paradise like yours. If you would tell me I'm the only one that you yours. Life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again. Shaboom, hello, me again. Oh, shaboom, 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 shaboom. So hello guys, welcome back to my channel. And guys, if wala pa ka nakasubscribe sa akong channel, don't forget to subscribe down below. And may nag-text. Okay guys, so update lang sa life. So you've noticed na ako'y Ate Para. And guys, nabuak dyan siya. Yun sa nisa kong manghod nga no, gitamakan yan eh. So, lisod siya sa gamiton kay na ay baglist yun. Pero magamit pagod siya. Pero I would like to thank my mother super much. Kay, i-sponsoran ko niya og bagong glasses. Alright. So, muna na itong gamiton for the rest of our life. If ever na dili mo saka ang grado na to. But, unta, dili mo saka tong grado. Pareha sa akong grado sa midterms. And mas nice na siya guys kaya para makakita tag klaro kaya para dili gud malabo. Pareha sa ako gakong crush sobrang labo. Okay guys, so muna na ito gamit for the rest of the vlog. And I'm happy na muna na akong new glasses compared to ano. Kaya wala lang, ganahan lang ko ano nga frame. Thank you Sunny Specs. Nabay optical na ilang clinic or optical clinic ano na lang, not sponsored once again. Thank you so much kaya nice yung mga frames. Thank you sa akong mga friends kaya nagsuggest sila. Update lang kita sa itong monitor guys. So ako monitor paano magamit. Napa siya here. Do magamit na ako siya di ay, magamit na di ay. But dili na ako may utilize yung 144Hz nga capabilities because I don't have a DisplayPort or mini DisplayPort cord which is needed for my laptop to the monitor. Ako na lang ka HDMI so 60Hz lang. Okay lang na basta magamit ato siya ma-display. But matingala mo guys nga na siya sa logron. Dili na ko siya mabutang diri sa lamesa because natong camera dara and ako kaya monitor so bali like ing ana guys dili ko maklaro if ever mga video so kailangan ko siya baba and hassle siya but it's okay guys for the viewers I can do it always. Aww. So guys today we will talk about daghan ni nagapangutana sa ko guys when it comes to buying laptops or monitor other peripherals good but today guys we're gonna cover on tips sa buying laptop. Bali daghan ni nagapangutana sa ko what would be the best laptop for this and that and iingon ako sa inyo kung sa akong thoughts when it comes to choosing a laptop and also with my own like point of view comment siguro kung may mga tanas ako and kung gina-reply sa ilaha. So let's get to it guys. So guys, kanina mga suggestions and tips kay ako alang ni siyang own kuan so dili wala ni siya naka-anchor sa in general jud dapat mo palit ka laptop dapat sundon ni sa ako guys dili gini siya ako ara niya. So if either sundon niyo or dili it's up to you. So my very first tip guys kay dili ko nagatanog brand. Ako guys kay when I buy laptop or mag-suggest ko like mangutana sila Asus versus Acer or MSI versus Lenovo. Dili ko nagatanog brand cause if magtanong ka sa brand guys na magayuban brand na nice yung sila mag-advertise good when it comes to ilang mga laptop so matingala ka nga na uban laptop ngano mahal siya sa anang brand but when it comes to performance mas nice pa tong isa ka brand na mas cheaper. So muna guys pag-abot sa mga laptop mangutana sila Asus o kuan mo ano jud ko na it depends on your budget, it depends on the specs sa laptop, it depends sa model kay ako nagatanaw jud ko sa model if kung unsa akong paliton kay dili ko like mag-ana ko na Asus versus Acer so maging kog Acer so dito ko mangita tanan depende sa akong budget. Ako akay mangita ko og laptop nga angkop sa akong budget so example 15,000 mangita ko laptops across all brands na 15,000 then i-compare na ko sila tanan. Muna siya guys when it comes to buying laptop dapat i-maximize always na imong budget kaya nagay times guys na ay 15,000 sa Acer na 15,000 sa MSI mas nice pang MSI kaya dagan pa siya features and everything and specs mas pas pa sa performance mas magdugay siya
kay tungod siyang build and something. So, humana to sa first tip guys. My second tip would be akong ginatanaw kay specs. So, in relation sa akong first dili ko nagkatanaw brand. So, bali akong ginatanaw gyud. Example, mag-compare ko kay specs jud, nagkatanaw ko sa specs, sa processor, iyang mga features and everything. Kay para ma-maximize na ako siya, di ba? Anak ko sa inyo earlier nga, ma-maximize nimo ang 15,000, example 50,000 nimong budget. So, ma-maximize nimo kung sa ang pinaka taas nga makuha nimo nga performance out of 15,000 sa isa ka laptop. So, imo jud siyang tan-awon ang specs always, dili ka mo tanong sa brand kay nagi-uban brand na mahal kaayo ang ilahang mga price, but dili tungod kay nice ang specs, but ang uban kay ginapalit nimo ang branding sa brand, napoy mas barato ginauban na mas kusog ang performance, mas paspas ang laptop, and mas cheaper ang price. So, okay guys, so ang ato tip number 3 kay given the situation nga gi-compare ni mga specs and everything, but then naglibog ka kay tungod naay duha ka things sa specs sa laptop nga naagay mas pabor. For example, ang laptop A na siya nice nga specs sa processor, then yung graphics card kay nice kayo i7 processor, then ang graphics card 1060 Nvidia, but then naglock siya sa iyang RAM and hard drive. Kay yung RAM kay only 2 gig, then yung hard drive kay like 200 gig lang. Then wala siya SSD. Then laptop B kay i5 ang iyang processor, then iyang graphics card kay around 1050 lang, but then ang iyang RAM kay like 16 gig. Tapos yung memory kay 1 terabyte, then napagid siya SSD. So unsa man imong pilion kaning naa diri sa laptop A nga nice ang processor, or kan laptop B nga murag well-rounded siya kay tama-tama lang yung processor, tas ang SSD and memory kay nice siya pug kaayo, makapag-multitask and everything. So unsa man yung pilion guys, ako I will always opt for hey, kabalo mo nga no. Kaya ang processor and video card, dili na nimo basta-basta ma-change sa laptop. While ang memory and RAM, tapos SSD guys, kana mapalit yun na ninyo, biskan asa yun na ninyo mapalit. And barato lang na sila paliton. So, if ever na kay laptop nga i5 and 1050 nga laptop, so in the later part sa imong paggamit sa imong laptop guys, mag-struggle ka kay tungod hinay ang performance sa imong laptop. But then, dili nimo ma-upgrade to ng mga butang kay first, kailangan nimo i-consider ang imuhang model, if ever naga-manufacture ang brand o graphics card o GPU para sa ato nga model, tapos mahal pa kayo siya guys, and kailangan pa nimo siya i-order. Unlike if gahi na kayo imong CPU, gahi na kayo imong graphics card guys, kana di na nimo i-upgrade mo na jud na dira, but then naglakas sa imong memory, you can always upgrade your memory. You can buy it everywhere. You can go to sa mall, makakita ka dito mga barato lang ng mga SSD which you can buy. Ito ka mo palit sa na-upgrade na daan na dapat mo i-upgrade pa. So wala na kay upgrade, di ba? Auto siya guys. So always choose the laptop na mas superior ang mga parts nga dili na ma-upgrade. Unta guys, sasabtay niyo akong third tip kay medyo libog siya. So the next thing is always when it comes to buying laptop, always i-google gid guys, ay gid pagsalig sa kanang mga sales stock kanay uban jud diha nga mga agents or kanang nagabaligya sa inyo ha, kay naga flowery words kay para mailad gud ka. So ang ubang gud matingala ko nga ano kanay mo gipalit tas ang hala tas sang inaya mo na kay bali tungod lang siguro sa mga nagabaligya dito tos gyud. So nice gid sir, mo ni yung ginabuhat like super scripted kayang uban, and wala ito sila kabalo sa mga ginapang-ingon nila, and kung mobog yun na para sa ilhang buyer. So i-google guys, dagang kay mga articles online when it comes to certain models, then you can always compare it with other models, and always tanong sa YouTube, kay sa YouTube daghay mga nakapalit na mas una sa imuha na mas na sila first hand experience, then ilahang own insights sa brand. So with that given sa imuha, you can decide guys kung unsa ang imuhang i-buy between 2 laptops, if duha imong i-compare, or 3, or as much as you want. Dili na ko sila ginatanan guys, ang uban kabalo jud sila nagabuhat, pero ang uban kay wala jud sila kabalo, and basig dito ka maato and bali masaya lang imong kwarta. So always do your research and everything. Okay guys, unsang step na ko kalimot, ay unsang tip na ko kalimot ako. Okay, the next tip would be always look for the features, like ihang mga kung software features lang guys, kay you can always download it online, but nag-iuban hardware features. Example, for the ventilation, always look for the ventilation. Buy ko ni nga laptop kay tungod na ko yung mga other options i-consider good na sa magpalit kong laptop, but then ang kaning nga laptop man good kay na siya turbo boost, like
diba, mas mukusog iyang fan. So when you are using your laptop intensively or playing online games and concerned ka sa heat sa imong laptop, you can always opt for that button sa MSI Turbo Boost. Turbo Boost ba? Cooler boost. So kay kung wala ka ventilation guys, mo init og maayo imuhang laptop and na ay chance nga na mag-melt like katong isa sa laptop sa akong amigo nga. Ang iyang ventilation, isa lang yung ventilation, dili lang sa left. Kasagaran Acer laptop sa left ilang ventilation. Kay sobrang nakainit siya laptop, kay nag-melt na jud ang iyang grill sa kilid, which is super delikado na kayo, maninit na jud kayo ng inana guys. And aside po sa ventilation features kay like sa audio niya, kung nice yung audio, kay na uban laptop mas nice yung audio, tapos na po uban like washed out ang audio and medyo kasi tawag na kanang basag ang yung audio. So mo nin tan-aw po na ninyo guys. But I think mas i-prioritize with always ang specs over features. And guys, example na consider na mo to tanan sa taas na mga tips. So akong tanaw na sa again kay ang iyang ports. So if ever na siya yung mga USB 3, na siya USB Type-C, na siya HDMI, DisplayPort, tas mga LAN port or pila ka buok ang ihang mga USB port or iha na ba siya SD card reader, ako na siya gina-consider always. But then muna siya sa pinaka baba na kaya na siya nga tip sa akong hierarchy of tips sa when choosing a laptop guys. Kay wala la, okay lang man, pwede maka mag-buy o ka ng example USB din, like butagan ko siya ports or can understand it na. So guys, muna to siya tanan guys ang akong tips when buying a laptop guys. And so far mo lang man to guys sa akong tips on how on buying a laptop guys. So thank you guys for watching guys. And again, thank you so much for 170 plus subscribers nga unta guys. Dili mo mag-unsubscribe sa akong channel. And continue supporting local Filipino vloggers and CS vloggers if you're from CS Ateneo and Atenean vloggers also, charot. And Dabawenyo vloggers and Bisaya vloggers. And don't forget guys to like, share, and subscribe to my channel guys. And basig guys, makatabang ni nga mga tips oban friends niyo mo, don't forget to share it to your friends na basig makahelp ni sila. But then again and again, I'm gonna repeat this nga ako alam din siya ng mga tips ang ako mga muna akong guide always when buying a laptop or buying things sa camera. So guys, that is all for this vlog guys, and thank you for watching. So see you guys on my next vlog guys. Bye!